Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love, welcome back to Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Now it's time for us na simulan ang ating hashtag Biyaheng Walang Balikan. Alam nyo, love, isa sa most common na muka ng biyaheng walang balikan ay yung hindi natin napapansin. Yung salitang promise. Sabi nga nila, di ba, stop making promises you can't keep. Ginagawa kasing pang bargain ng ilan ang salitang promise eh. Tipong patawarin mo lang ako, hindi na ako uulit promise. Promise na labas sa ilong at labag sa loob. Naku love, I know a lot of people ay nauuto ng salitang promise, but it is not because of the word itself, but the trust and the faith they are trying to put in you. And every time na binibreak mo yung promise na yon, you are putting that trust and faith to waste. So if you know for a fact na ang bagay na gusto mong ipangako ay something na walang kasiguraduhan, hindi mo magagawa or hindi mo kakayanin, do not commit to a promise. So use the line I promise responsibly. Kasi once nasabi mo na yan, matuto kang panindigan yan. Gets? And we are still on a hunt or on a journey sa ating hashtag Biyaheng Walang Balikan. Alam mo love, kadalasan takot tayong sumubok dahil takot tayo sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Well, love, that's just life. That is exactly what life is all about. Mystery. Hindi lahat sa buhay na paplano. Ang dapat mong pag-aralan is how to adapt to things that are sudden and unexpected. Katulad na lang ng pandemic na to, love. There's no turning back from it. It's already here. It has already affected so many lives. So instead of retracing or pointing fingers sa mga bagay na hindi nagawa, let's just adapt to the new normal and work together to yield a better tomorrow. Let's stop wasting our time finding people to blame for it because again, it is one of life's unknown and unprecedented occurrence. Ganun talaga yung buhay, love eh. Hindi natin siya mapagpaplanuhan pero kaya nating makipagsabayan, okay? So instead of wasting all of our time and all of our efforts sa pangbabash ng kung sino-sino, sa paninisi kung kani-kanino, let's just work together. Let's keep on working together kasi itong point na to ng buhay natin, this is one of the points of no return. Hindi na natin pwedeng balikan yung past para itama yung mga mali. What we can do is work together para maging okay yung kinabukasan. Okay? Kung meron pa kayong gustong i-share sa atin, send them over sa comment section ng ating page na DJ Lala Banderas. And before we go back sa ating Diva playlist, paalala muna sa ating mga kabisyo dahil ito na nga ang ating new normal. Please tiis muna. Please, doble ingat tayo. And please, sumunod tayo sa utos ng barangay. Okay? At tuloy-tuloy pa rin ang ating biyahe for tonight. Hashtag Biyaheng Walang Balikan. Love, bakit nga ba may iba sa ating ipinanganak na animoy mugmog sa sobrang rupok? Sinaktan ka na nga ng sobra-sobra, babalikan mo pa sa dahilan nga. Sabi niya, mahal niya ako eh. Love naman. Kapag ang tao nagawan ka ng pagkakamali, hindi naman po masamang magpatawad. Kailangan lang, love, kapag nagpapatawad ka or magpapatawad ka, may nakita kang dahilan na compelling enough para patawarin mo siya. And I'm sorry, but plain I still love you doesn't cut it. Imagine niyo na lang, love, yung linyahang kung mahal mo ko, hindi mo ko sasaktan. Kasi it makes sense, diba? You wouldn't want to hurt someone you love. So if nagkaroon ng pagkakataong nakapanakit ka, you have to do better than just plain I love you. O diba? Overrated and abused na kasi yung salitang I love you eh. Minsan nasasabi na yan kahit hindi naman talaga kayang panindigan. So love, kapag yun lang yung kaya niyang sabihin para ibalik yung dati niyong relasyon, yung plain and bland at parang labas pa sa ilong ng mga katagang I love you, I hope you'll be smart enough, love, not to go back. Because sometimes, sorry doesn't heal the wound and I love you won't remove its scars. Okay? Sa mga love natin, dire-diretso lang ang ating hashtag Biyaheng Walang Balikan. And nakatune in ka pa rin sa aking programa. You are still with me. My name is DJ Lala sa ating biyahe programang sakto, klaro, diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.